Hello, hello, hello mga kapata! Welcome back to our YouTube channel. Today is December 4, Vlogmasday 4! Mga kapata, good morning, good morning, good morning. Diba? So, nakaayos na ako. I woke up like this. Charot. Medyo gising ko lang din talaga. Kasi si daddy, hindi siya nagising ngayong umaga na to. Hindi siya nag-alarm kasi 1 o'clock pa pala yung anis niya later. So, nakatulog ako ng mahaba today. Alam niyo ba mga kapata? Kagabi, dumating si daddy. Excited siya. Umanig siya. Sabi niya sa akin, Mami, Mami, Mami. Sabi niya, gano'n. Baba nga, dali. Papabuhat ako sa'yo. Sabi ko, ginawa pa akong kargador. Sabi ko, ginawa pa akong kargador. Tapos yung pala, hindi. Then, bumaba pa rin naman ako. Siyempre, baka naman mabigat naman kasi talaga yung dala-dalahan niya. Baka makatulong ako sa kanya kahit paano. So, bumaba ako. Tapos, pagbaba ako, ito yung pinakita niya sa akin. Kaya, kasi ano daw siyang regalo sa akin. Kasi nanggaling sila, pumunta sila ng Divisoria kahapon. So, bumili daw siya nito. Iniwan niya ako nito. Ito. Ito yung pinakita niya sa akin sa sasakyan kahapon. Ayan. So, breakfast machine, oven, non-stick pan, oven, toaster, coffee maker, frying pan. Wow! 3 in 1. And then this one. Tapos ito, yung parang sobrang excited siya. Kasi, yung kasi mga ganito ko, nakalagay lang sa isang, ayun, dun sa, ko nilalagay, sa isang dish din. Ito, bumili siya nito, plastic wrap frame. Ayan, triple paper dispenser. Tapos, kitchen plasticware, self, comfortable use, assured to eat. Ayan. Sobrang excited siya dyan kahapon. Parang nagusto niya pang ipabuhat sa akin. Pero actually, gusto lang naman niya ipakita sa akin sa sasakyan na bumili siya niyan para sa akin. Ayan. So, ngayon, buksan natin. So, i-hold natin si bestseller, the best quality induction from, Kaisha Design Switzerland. Ito. Para magamit natin, magluluto tayo ng nilaga. Kaisha Villa Design Switzerland and bestseller, the best quality. Ayan. Good morning! Love you! Good morning! I love you. Buksan natin to. I love you so much. Good morning, ate! I love you! Open natin. Ayun. Sa bubble wrap. Bubble wrap. Meron siya. Kasi pili ako kay instruction manual. Oh, careful. I'm popping. You're popping. I'm going to pop it. Wow, so nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Saucepan with lid. Casserole. 1, 2, 3. 3 casserole. Saucepan. You want that? And then, frying pan. And then, kettle. So social naman the kettle. Like this?
I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here's my spout. When you get steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out. Ang galing na Jayama! You still know it? Alright. So cute! Yay! That is good? That is good. Good. Look at that. It's amazing. Look at that. It's amazing. It's amazing. You can open the egg. Can open my egg. It's amazing egg. Mama, yeah. It's my egg. It's squash. Yes, that is a squash. Squash. Pumpkin. Squash like that. Yeah. I love mommy. Aww. And so yan, papasok na si Daddy. Bye. Love you. Di pa tayo nag-pray? Okay. And so yan mga kapata, umalis na si Daddy ko kasi napunta na siya sa work niya. Pero bago siya umalis, kasi sapat 1 o'clock siya alis. So, bigla siya kasi nagkaroon ng tawag. So, it's 10:45. Pero bago naman siya umalis, ay nag-iwan na siya ng ulam. Nagluto niya na kami ng nilaga. Tapos, nagsayang ako ng isang gatang kasi wala kaming kanin. Nakalimutan ko, dapat kakain na siya. Hindi umabot yung sinain ko. Pero meron naman kaming natirang kanin kagabi. Kaya yun ang kinain niya. Ayan. So, iniwanan kami ni Daddy na meron na kaming ulam. Tapos si Ate MJ, nag-aaral na ulit. Nasa online classes na siya. Then si JM, nandun din siya sa room ni ate niya kasi ang sabi niya, ipoprotect daw niya ang kanyang ate. Ayan. Tapos pag may seat work, tinatawag din lang ako ni Ate MJ. Ayan, medyo relax na ako kasi wala na si Daddy. Ayan, ngayon, dahil wala na si Daddy. So, may own term na. So, maglilinis na ulit ako, mag-ayos na ulit ako, luwasan ko yung mga nasa kitchen kasi sobrang dami. Hindi ko alam kung mga. Kasi nag-breakfast kami, ang breakfast namin is yung lugaw. Tapos, gumawa yun si Daddy. So, tarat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 . Ganon. Ganon siya. Pakita ko yung taratatatatatatat. Yung taratatatatatatat. Ayan. Ayan yung mga hugasin. Kasi nawalan siya ng sistema. Ganon. Ewan ko ba? Parang napuno kasi. Kasi bumili kasi siya ng ano, bumili siya ng mangga. Bumili siya ng manggang hinog at saka manggang hilaw. Ayusin ko na naman later. Tapos ibabalik ko tong mga to. Ayan na. Pipit na. Andyan na sila. And so yun. Ayan, mag-aayos ulit ako. From there. Silipin natin si Ate MJ sa kanyang school. Ayun si Ate. Ito. Cha-cha-cha-cha. Ayan, si Jem. Ayan, so yan mga kapatas. So later na lang ulit mag-update ako. Pagkatapos ng klase ni ate, naglilinis muna ako dito. And, ayan. So yan. Update na lang later. Natapos ko na kasi di ba kanina nag-haul ako ng mga dinala ni Daddy, yung mga surprise niya na binigay niya sa akin kahapon. So ngayon ko siya inayos. So itong dispenser, ayan, nailagay ko na. So, I can screw everything. And then, yung mga kasarap, doon ko kasi siya nilagay dahil may ginagamit pa ako yung sa Cornerstone na brand. Tsaka yung kay Master Chef ba yun? Eh, yan, since bago sila, yung kailangan ko lang kasi is yung pangnilaga kanina, which is hindi ko siya nagamit. Kasi ang ginamit ko ay yung pressure cooker. Ayan, so hindi ko nagamit yung bagong casserole. Tapos, itong bago ay
coffee maker slash oven slash pituan ng itlog. Nakakatawa. So, gusto ko talaga yan. Magkaroon ng ganyan. Since si daddy yun. Kahapon yun yung pinabubuhat niya sa akin. Yan pala yun. Kasi ito, yun nga, ito yung ginawa kong nakaraan. So, pinagsama-sama ko. Kasi tinanggal ko na yung mga gamit namin. So, yun yung mga juicer, ganyan-ganyan. So, pinalit ko dito yung panluto. So, ito yung mga sibuyas. Tapos yung mga bote-bote. Yan, dyan ko nilagay. Ito yung mga gamit na. Ito yung mga hindi pa gamit. Kaya yung sinasabi ko mga kapata, kaya parang sobrang madali na sa akin yung magligpit. Kasi nga, ginawan ko sila ng sarili nilang location. Kumbaga, meron silang designated area para at least alam ko rin kung saan sila isusuli. Kaya dati, kung umaabot ako ng buong maghapon, ngayon, 1 hour, tapos na, minsan sandali lang. Basta itong kitchen, medyo kabisado ko na. Dati kasi, nung hindi pa ako nag-vlog, parang laging awkward sa akin maghugas ng pinggan, awkward sa akin maglinis, awkward sa akin. So yun talaga, sobrang laking tulong talaga sa akin, lalo na na-engage nga ako sa inyo, na mas na-push akong gawa ng mga bagay-bagay kasi nakakapag-research ako, ay oo nga, dapat pala i-organize ko yung pantry, ay oo nga, dapat pala mayroon silang nilagyanan. So yun, sobrang laking tulong talaga ng mga kapata. Kaya, yung kitchen namin, dahan-dahan, naging organized na siya. Tapos, hindi mo kailangan na parang laging renovation. Talagang kailangan mo lang talaga ng talagang lalagyan. So, ako naman kasi lahat improvise. Kung ano yung meron ako, kasi siyempre panahon ng pandemya, wala naman tayo talagang income. Wala akong naging income ngayon. Pero kung ano yung meron kami, tulad nito, meron pala akong ganito, meron pala akong ganyan. Nag-improvise lang din ako para lang magmukha silang malinis. So, hindi sila pakalat-kalat. So, yun. Pero, siguro next year, yun, I'm planning to do some renovation. Kasi ito, katulad na itong tiles. Ayan. Kasi, nabagsak siya. So, ginawan ko lang siya ng paraan. Dinikatan ko lang din. Pero, I'm planning to change na lahat ito para mas malinis siyang tignan. Kasi, hindi kasi magandang merong chip sa kitchen. Kasi ang kitchen kasi is abundance. So, hindi ako nagagandahan kapag may chip yung tiles. So, kailangan ayusin talaga siya. So, yun mga kapata. I'm so happy! I'm so happy talaga. So, ngayon naman mga kapata ay gagawin na natin ang ating Give Love Box. So, yung isi-share nila Ate MJ and JM kung anong ang isi-share nila ngayon. So, tingnan natin. Mga kapata, it's our day 3 Give Love Box. Ayan. So, sila Ate MJ and JM ay magpuput na ng kanilang bagong ibibigay. Since daw itong bibigay nila ay hindi naman talaga din nila nagamit. Kaya isi-share na lang nila ito dito sa Give Love Box. This is a tumbler. I'm going to put it on the box. Alright. We're going to put it in the box. And then now what JM? This is... And I'm going to apple juice maker. Dito mo lagay apple juice. And so yan mga kapata. Nalagyan na naman natin ang ating Give Love Box. So, sobrang malalapit na. It's our day 4 Give Love Box. Ayan, nakakatuwa naman sila Ate MJ. So, nasasanay nila sila. Nung una, medyo awkward silang maglagay o magbigay. Pero ngayon, sila na mismo yung nag-iisip kung ano yung ibibigay nila. Diba? Nakakatuwa. So, yung napapractice na nila na, oo nga, we're going to give this, we're going to share this. So, nandoon na sila sa state of mind na pwede silang magbigay. So, yan mga kabata. Thank you for watching. Hope you like this video. And don't forget to like and subscribe. Thank you. Thank you, Lord.